Ang pagkalaglag ng mga anghel mula sa langit ay isang kathang-isip lamang. Una sa lahat, kinakailangan nating malaman kung saan nga ba nagsimula ang paniniwala tungkol sa mga devil. Ang salitang devil ay nakasaad sa ilang pahina sa Bagong Tipan. Bagaman walang buong pagpapaliwanag ang nabanggit patungkol sa salitang ito na mababasa mo sa isang lugar lamang. Kundi ipinapaliwanag nila ito sa pamagitan ng pagkuha ng mga salita mula sa Hinesis hanggang sa Apokalipsis. Ilan sa mga ginagamit patungkol sa pag-aaral na ito, ito daw ay nagmula sa ilaw ng sinaunang namumuno sa simbahan at ang ilan dito ay nakalakipan ng tradisyon. Ang otorisadong aral ng reliyon patungkol sa paksang ito ay inilathala ng pang-apat na konseho ng Lateran. Ayon sa Wikipedia, ang karamihan sa Kristiyano ay naniniwala sa mitolohiyang larawan at sa nahulog na anghel na siyang kumakalaban sa Diyos. Ang Devil at Satanas ay kinikilala din na ahas sa halamanan ng Eden na siyang pinapaniwalaan ng mga kristyano bilang parte ng kanilang doktrina. Sa ilang pananaw patungkol dito, ito daw ay isang mitolohiya lamang at ito ay totoo ayon sa mga konserbatibong samahan ng mga kristyano gaya ng Kristadelpian at ng Church of the Blessed Hope. Ayon dito, ilan sa mga kilalang aral patungkol sa Devil ay hindi biblikal. Kundi bagkus, ito ay nagmula lamang sa panahon ng panggit ng aral ng mga Kristiyano at nakapag-impluensya sa paniniwala ngayon. Ngayon may dalawang wika tayong dapat malaman para maunawaan nating lubos ang ating paksa. Una, ang kaulugan ng salitang satanas. Ang salitang satanas ay nagmula sa salitang Hebreo na ibig sabihin ay katunggali o kaaway. Ganon din ang salin niya kung iambing sa salitang Grego. Pangalawa, ang salitang devil. Ang salitang devil ay nagmula sa wikang Grego na ibig sabihin ay palabintangin o maninirang puri. So ngayon, kinakailangan na nating unawain ang prinsipyo ng ating mga Biblia. Una, imposibleng magkaroon ng walang kamatayang makasalanan. Pangalawa, ang gawain ng anghel ay sumunod sa kagustuhan ng Diyos. Pangatlo, ang kasalanan ay nagmumula sa tao. Pangapat, ang salitang satanas at dibel ay hindi pangalan. At panglima, walang fallen angel na salita na naisulat sa Biblia. Sa pagkakataong ito, Iisa-isahin natin ang limang talata. Una, imposibleng magkaroon ng walang kamatayang makasalanan. Bakit? Kasi sinabi sa Romans chapter 6 verse 23, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Datapwat ang kaloob na walang bayad sa Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Maliwanag na sinasabi dito na ang taong nagkakasala ay kinakailangang magbayad ng kamatayan. Pangalawa, ang gawain ng anghel ay sumunod sa kagustuhan ng Diyos. Gaya na lamang ng nakasaad sa Psalms 103 verse 20, sabi niya, Purihin ninyo ang Panginoon, ninyong mga anghel niya, ninyong makapangyarihan sa kalakasan na gumaganap ng kanyang salita na nakikinig sa tinig ng kanyang salita. Maliwanag dito na ang mga anghel gawain nila na sumunod sa lahat ng kagustuhan ng Diyos. Pangatlo, ang kasalanan ay nagmumula sa tao. Ayon nga sa pahayag ni Santiago 1, versikulo 14, kundi ang bawat tao ay natutukso pagka nahihila ng sariling masamang pita at naikayat. Sabi dito, pag tayo ay nagkakasala at tayo ay natutokso, ito ay dahil nahihila tayo ng ating sariling masamang pita at hindi dahil sa mga nangihikayat sa atin. Pang-apat, ang salitang satanas at devil ay hindi pangalan ng kung sino man, kundi ito ay mga termino lamang na ginagamit patungkol sa mga pag-uugali ng iba't ibang mga tao. Panglima, walang fallen angel na salita na naisulat sa Biblia. Sa kabilang banda, sasabihin naman ng ibang mga mangangaral na si Lucifer daw ay ang siyang fallen angel. At ang pinagugutan nila dito ay makikita natin sa nakasulat sa Isaiah 14 verse 12. Anot nahulog ka mula sa langit o tala sa umaga, anak ng umaga, Paanong ikaw ay lumagpak sa lupa, ikaw na siyang nagpapahina ng mga bansa? Sa versikulong ito, kailanman ay hindi binanggit ang pangalang satanas, devil o maging yung tinatawag nilang fallen angel. Kundi ang binanggit dito ay ang salitang fallen from heaven. Kundi bagkos, ito ay ipinilawanag sa versikulo 4 ng Isaiah 14 na iyong gamitin ang talinghagang ito laban sa hari sa Babylonia at iyong sasabihin kung paano ang mamimighati ay naglikat ang bayang ginto ay naglikat ayon ayon palang ibig sabihin nito hindi pala siya fallen angel kundi ito ay isang talinghaga para sa hari ng Babylonia na ipinapakita dito na babagsak ang kanyang kaharian Basi sa ating pangangalap, ito daw ang limang pangyayari kung kailan nahulog ang anghel at naging satanas at devil. Una, ang satanas sa panahon ni Hume. Pangalawa, ang serpente sa Garden of Eden. Pangatlo, si Lucifer na nasa Isaiah. Pangapat, ang digmaan sa langit sa Revelation. At panglima, ang statement ni Peter patungkol sa anghel na nagkakasala. At napakalungkot na ang mga pahayag na ito ay pinagsama-sama upang suportahan ang maling interpretasyon. Sa ibang samahan, sasabihin nila, iba kami. Pero kung aaralin mo ang kanilang paniniwala patungkol sa fallen angel, satan at devil, magkakatulad lang sila. Sa mga susunod nating videos ay tatalakayin natin ang mga mas malalalim na usapin patungkol sa paksang ito.